Pagka nilalagyan nyo ng tubig yan at nabago yung minor, yan, ito, okay lang mabasa yung sa may exhaust, matutuyo naman yun eh. So pagka kasi may vacuum leak yan, guys, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ma-check kung may vacuum leak yung ating engine. Bali sa pag-check ng vacuum leaks, i-check nyo yung itong mga hose. Itong mga hose na to, kumabit to dito sa carb, sa vacuum dito sa intake. Ayan guys. Check nyo itong mga hose na to, yung mga dulo kung may cracks, lalo na dito sa yung sa may brakes. Minsan dito nagkakaroon ng pag loose dito, so may pumapasok na hangin, pupunta siya dito sa intake. Yan sa intake, yan pupunta siya dyan dito sa intake. So magsosobra tayo sa hangin. Kahit minsan maganda ang minor natin, pagka humarurot na tayo, doon natin mararamdaman yung sobrang hangin. So ang pangit ng andar niya pag yung sa rektahan. So ipapakita ko rin sa inyo guys kung paano natin ma-check tong intake manifold na to, kung meron siyang vacuum leak. Gagamitan lang natin siya ng tubig, pero hindi naman makasira yan. Guys, yan, pinandar natin yung makina. So gagamitan natin ng tubig. Sito na lagayan, pero tubig lang ang laman nito. Lalagyan natin ng tubig yung duksungan sa may manifold tsaka yung head. So ayan. So guys, sa pag-check nito, pwede natin gamitan ng tubig dito sa may dugsungan dito sa may dugsungan ng head tsaka yung intake manifold. So lalagyan lang natin ng pauti-uti dito sa may gilid. Tingnan nyo guys kung paano gagawin natin. Ayan. Pagka nilalagyan nyo ng tubig yan at nabago yung minor, ayan, ito, okay lang mabasa yung sa may exhaust, matutuyo naman yun eh. So pagka kasi may vacuum leak yan, yung tubig hihigupin nung iba-vacuum niya, so isasak niya, mapupunta siya dun sa cylinder, so magbabago yung minor. So sa case natin, wala siyang leak kasi kahit lagyan ko ng tubig dito, hindi siya nagbabago minor. Kasi nga guys, silyado pa siya. So sa case nyo, pag ginamitan nyo ng tubig at nabago yung minor nung engine, kailangan yung palitan ng intake gasket yung inyong sasakyan para gumanda yung takbo niya. Kasi may hesitation pagka may leak dito sa sa intake, may vacuum leak. So yun guys, chinik na natin to yung kung saan yung mga possible na vacuum leaks. I-check nyo lang yung mga hose nya kung may mga cracks or kung disconnected. Tapos yung sa intake manifold, kailangan check nyo din yon. Yung ginawa ko, kung may leaks doon, kasi pag may leak talaga doon, merong hesitation na nangyayari pag yung nasa rekta ka. So itong tama raw, na testing ko na to sa SLEX, okay naman siya. Maganda yung takbo, walang hesitation. So ayun guys, i-apply nyo na lang yung ginawa ko. Salamat guys, thank you.